Tai ka ba? Bakit? Dahil hindi kita kayang paglaruan. Utang ka ba? Bakit? Kasi habang tumatagal ay lalong tumataas ang pagkaka-interes ko sa iyo. Di mapigil ang bukso. Damdamin ko mukhang mapapaamin. Hi guys! Ito ang Bertos Vlog Channel. So nandito na naman tayo para gumawa ng isa na namang challenge. Hindi ko kasi nagawa doon sa papaya, kaya't baka dito magawa ko na. Ang challenge pala natin ngayon ay nagkakahalaga ng 51 pesos. So mura lang. Dito pala sa Tagum o doon sa nabilhan ko ay 35 per kilo. So ubusin natin to sa loob ng 5 minuto. Kaya ko ba yun? And without further ado, batala oy. At magsimula na tayo sa ating content guys. 1, 2, 3.
Nahurot mo nun ako. Nagawa din akong challenge. A few moments later. So nagawa ko pala ang challenge guys. Akala ko hindi ko siya magagawa. Kasi habang kinakagat mo siya, nangangagat din sa bibig mo. At gawa ko talaga. So may nagawa na akong challenge na hindi ko pa nagagawa. So salamat pala sa iyo kasi umabot ka dito. At inaanyayaan kitang mag-subscribe o i-follow mo ang Facebook page natin para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At bago ka pala umalis, ay inaanyayaan kitang mag-iwan muna ng comment o mag-react ka sa aking video. So again guys, salamat sa panonood.